Hay! Amawa ka, ha? Kabalong nagtagpilaw ko dito. Magpaturutot ka dyan! Kabalong nandito ako sa Pugaran. Nangita nga ako ng ano dito na hindi ako malubat-lubatan. Eh, dito na ako nilubat-lubatan! Stop it! Shut down! Ikaw! Bakit ka nagtutanaw sa akin, ha? Binibidyo mo ka? Baka duulin. Nako, maduul ka na dyan. Tutuukin ka na ba? Kanina pa ako naglagot sa inyo, ha? Kabalong nagbilar ko gabi igay, nagangkin ko graveyard ako duty. Ikaw, sige, napatali ba? Hindi nyo alam ang mga call center, ha? Kapoy ang mong trabaho ba? Sige, hula!